Mas alam na ng isang ina ang pakiramdam ng masaktan kaysa sa'yo na nagsisimula pa lang sa buhay. Sa mga anak po, tandaan nyo, bakit ganito ka-protective ang iyong ina? Bakit ganito na lang siya mag-alala? Bakit ganito na lang siya magpaalala? Kasi nga, alam ng iyong ina kung ano ba ang pakiramdam ng magkamali kesa sa'yo na nagsisimula pa lang sa buhay. Alam ng isang ina kung paano ba mapahamak kesa sa'yo na nagsisimula pa lang dito sa buhay na ito. At alam ng isang ina kung paano ba masaktan kaysa sa'yo na nagsisimula pa lang dito sa buhay na ito. Kaya nga, totoo yung sinasabi ng maraming mga matatanda na maiintindihan mo lang at mauunawaan mo lang ang iyong magulang pagdating doon sa point na magulang ka na rin. Doon mo marirealize bakit ganito na lang ka-protective ang nanay ko. Lalo na pag nagkaanak na rin kayo doon sa mga anak, doon mo marirealize bakit gano'n na lang magpaalala ang nanay ko. Bakit gano'n na lang mag-alala yung nanay ko sa akin.